Hapon po sa inyong lahat. Ito naman po si Messi Binti ni Lucana. Ayan, shoutout po sa lahat. Thank you po sa mga new subscriber ko po. Thank you so much po. Pagpalain po kayo ng Panginoon. Sana supportan nyo ako lagi. Pakis-like and share po. Thank you so much po. Ayan, isa-silent ko lang po kasi yung mga may biglang ano mo pa music mayroon lang akong pupuntahan dyan guys. Kagagaling ko lang po sa school. Kasi tinignan ko yung apo ko na naman. Ayan.
Ayan. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much. Bye-bye.